lahat mga ka-idol ha. Sa mga hindi pa nakikilala sa akin, ako pala si Werpa mga ka-idol. Werpa ka dito. Ayun, may basahin tayo mga ka-idol ha. Basahin natin yung masakit sa una pero nasasanay na pala. Ayun, thank you so much. Masakit sa una, pero nasanay na. Sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng maling pinaniwalaan, sa lahat ng sakit na dumaan, masasanay din pala gayon paman. Masakit sa una. Oo, sobra. Hindi ko alam kung bakit ba. Kasi ang malinaw na sasaktan ako talaga. Kapag nakikita kitang may kasamang iba, di ko alam kung bakit ako nasasaktan. Malinaw din sa aking wala namang magitan sa pagitan ng ikaw at ako. Kasi klarong-klaro may kayo. Bawat oras na dumadaan, ikaw lang ang laman ng isipan. Di ko alam kung bakit di kita makalimutan. Kahit nasasaktan na ako nang hindi mo nalalaman. Sa bawat araw na minahal kita, puro sakit lang ang nadama. Hindi na nga nasuklian, nasaktan ka pa. Gusto ko na nga pigilan pero ayaw ko pa. Kala ko pinakamasakit na to. Dumaan pa ang maraming panahon nang makilala mo na yung ayokong makilala mo. Pinaglalaruan nga lang talaga tayo. Kapitbahay ko yun na nga. Kapitbahay ko yun na naging kaibigan ko din bago pa dumaan niyang maraming panahon. Hustisya naman dyan para sa akin. Bakit ako pa yung napiling saktan? Bakit ako na lang lagi yung nawawalan? Bakit hindi ko na maintindihan? Ba't yung naging kaibigan ko pa ang iyong niligawan? Oo, hindi niya kasalanan. May kulang ba sa akin kaya lagi mo kong nilalagpasan? Ano bang mali sa akin na nakita mo sa kanya? Oo nga. Oo nga pala. Gwapo siya. Pagkaiba naman ang relihiyon nyo, pinagpatuloy nyo yung pag-ibigan nyo. Sinikreto nyo pero nahalata ko. Kung paano yung mga titigan nyong dalawa at kung paano gustong-gusto nyo magsalita na mahal nyo ang isa't isa. Masakit sa una, pero nasanay na. Gusto kong masanay, gusto kong humiwalay, gusto kong matulog ng mahimlay, gusto ko na lang mamatay. Mga gustong gawin ko nung nasasaktan ako. Masakit mang isiping sa kaibigan ko pa yung pinatos mo. Dumoble pa yung sakit na nararamdaman ko. Gusto pa nga sanang tumipli pero maagapan ko. Masakit man sa una, masasanay din pala ako. Ayoko nang isipin ka kasi pag naiisip kita bumabalik lahat ng alaala. Naalaala nating dalawa noong mga panahong hindi pa kayo magkakilala. Isang taon ang lumipas. Nakalimutan din kita sa wakas. Wala ka nang palayang magbabakas. Dahil ngayon ayoko nang ako na naman ay lalampas. Sa damdaming matagal ko ding pinalampas. Akala ko okay na. Akala ko nakalimutan na kita. Akala ko sapat na yung isang taon. Akala ko pag nakita tayo wala na akong mararamdaman tulad noon. Pero mali ata ako ng akala. Kasi sa pangalawang pagkakataon tayo'y nagkita. Bumalik lahat ng alaalang ayoko nang maalaala. Bumalik lahat ng sakit na natarama. Masakit sa una. Masakit. Akala ko nasanay na. Akala ko nakalimutan na. Akala ko wala na. Hindi pa pala. Pero sa pangalawang pagkakataon tayo'y nagkita. Masasabi kong mahal kita.
Kahit ilang bisis mo nang pinadamang wala akong halaga, masabi kong mahal pa rin kita. Kahit sakit na, mahal pa rin kita, kaso lang may kayo pa. Mahal kita, ako ba, mahal mo din ba? Yun mga kaidol. Sure pa to mga kaidol ha. May kayo ba mga kaidol? O wala? Ayun. Kayo. Ginawa ko para mahalin ka. Pero ginawa ka para magmahal ng iba. Mali ka talaga. Ang pinagkaiba, kasi mahal kita pero mahal mo siya. Paano ko ba uumpisahan? Dapat ko ba sa iyong ipaalam? Dapat bang sabihin ko sa iyo ang aking nararamdaman? O dapat ko itong panatilihing lihim na lang? Siguro na nga hindi talaga tayo yung itinakda. Kasi masasabi kong tayo yung tipong ipinagtagpo pero hindi itinadhana. Ginawa ka para sa kanya, habang ako ginawa sa iyo para maging wala. Bakit ang unfair ng mundo? Bakit iba yung nararamdaman ko sa iyo? Bakit hindi na lang tayo? Oo nga pala, may kayo. Kayo na binuo nyo. Kayo na kinakailangan lang ng ikaw at siya, tapos kayo na yung mabubuo. Yung naging isa kayo kasi nagmamahalan kayo. Yung salitang kayo, kaya hindi pwedeng maging tayo. Tanggap ko naman. Hindi ko lang talaga may wasang masaktan. Kasi ako yung una mong nakikilala, pero bakit mo ko nilagpasan? Bakit kailangan mo pang maghanap ng iba? Kung nasa harap mo na yung taong aalagaan ka, kahit na siya ay saktan mo pa. Bakit? Alam mo bang ilang poetry na yung inaalay ko sa'yo? Malamang hindi kasi wala ka namang alam sa ganito. Wala lang naman ako para sa'yo. Kasi masyado kang nag-i-enjoy sa salitang kayo. Magiging masaya na lang din ba kayo? O ako para sa'yo? Mga 3 beses natin na kasing nangyari to. Yung una, sinaktan ako. Yung pangalawa naman, ganun din yung naging epekto. Naging masama ba ako sa magulang ko, kaya ako sinaktan ng ganito? Di ba naging maganda yung image ko sa kapwa ko? Hindi ba ko magalang sa mga teacher ko? Kasi sa pagkakaalam ko, hindi ko ginawa lahat ng yan para masaktan ako ng todo. Masakit kapag nakikita ko kayong dalawa. Sobrang sakit kapag kayo naglalambing na. Wala nang sasakit pang makikita kayong dalawang masaya habang ako hirap na nagdusa. Siguro nga kailangan na kitang kalimutan at ipaalam sa kalangitan na nasaktan na ako ng lubusan. Kaya humiya ako ng tulong sa kanya na huwag masyadong maramdaman. Yung sakit na iyong iniwan, yung mga alaala nating gusto kong ibaon na lang, at lahat ng ito ay akin ang makalimutan. Kinabukasan, gusto ko magising sa katotohanan na may salitang kayo, kaya hindi pwedeng maging tayo.
nating di na pwedeng balikan. Nakaraan ng hindi ko na ulit masisilayan. Nakaraang ayaw ko nang matandaan. Kasi yung nakaraang masaya, napalitan na ng kalungkutan, sinta. Tatlong linggo nakagawa tayo ng alaalang 3,000 sa bawat oras. Masaya ako na nakasama ko kayo. Sa bawat araw, ba't ikaw lang yung hinahanap ko? Sa bawat linggong dumadaan, lalong lumalalim yung nararamdaman ko para sa iyo. Unang araw, wala ka pa. Nakilala ko muna yung mga babaeng kaibigan niya. Masaya silang kasama, lalo na yung isa. Kapatid ng kambal na alam niyang mas maganda ka sa kanya. Pero misteryoso yung lalaking gustong-gusto niya. Dumating ang ikalawang linggo. Sa dami ng ipinakilalang lalaking kaibigan niya, ba't sa'yo lang tumitibok pagka-lakas-lakas yung puso ko? Bawat kurap ng mata mo, kabisado ko. Sa bawat ngiting pinakita mo, pinalambot mo ito. Bawat biro mong corny, tinatawanan ko. Pero masabi kong di pa tayo close noon masyado. Lumipas ang 2 araw nung pinakilala ka sa akin. Bigla din yung desisyong magkaroon tayo ng swimming. Kasama ang lahat, pati ako na rin. Doon tayo naging close nang ako'y iyong asarin. Di ka pa nakontento, gusto mo pa at akong lunurin. Diyan lahat nag-umpisa. Nalaman ko rin na ikaw yung gusto niya. Masaya akong malaman pero parang may kakaiba. Napasin ko kasing ang lagkit ng tingin sa iyo nung kapatid niya. Buti na lang umpisa pa lang kaya hindi na ako nakigulo pa. Ako si Imaw at ikaw si Hagorn. Sa dinami-rami ng pwede mong ipangalan, ang bantot pa ng iyong pangalan. Pwede namang ayusin man lang. Pero naisip kong ipangalan sa iyo ay Hagorn na lang. Kakaiba, pangit pero nakakatawang pakinggan. Lumipas na naman ng ilang araw, may napansin silang kakaiba sa iyo. Napakadaldal mo kasi pag ako yung kasama mo. Bigla ko na sasabihin nilang ako lang ang nakagawa nito. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko dahil ako'y litong-lito. Alam ko rin kasi tahimik ka talaga, pero ba't ka nagkakaganto? Hindi ko na pinansin yung mga pagtingin-tingin mo. Kadalingon ko kasi sa'yo ako lang yung tinitingnan ng mga mata mo. Hindi ako sumira, pero yung kasikat talagang yung napapansin ko. Habang sila nagkukwento pero parang pinako yung mata mo sa isang tulad ko. Napaka-weirdo pero pinalampas ko ito. Ayaw kong saktan si ate girl pag tinuloy ko pa. Naging prene ko na kasi siya kahit saglit pa lang talaga. Pero ikaw kasi talaga yung may kasalanan kaya nasasaktan siya. Kung di mo kasi pinaramdam sa amin na may kakaiba, sana lahat kami nakakahinga pa. Naalala ko pa nung naglaro tayo ng bula. Hindi ko alam yung laro, kaya ako nagtatanga. Pero kahit di ko alam, sumali pa rin ako talaga. Hindi kasi ako easy tulad ng iniisip ng iba. Doon ko na-realize na may kakaiba talaga. Lagi akong taya nung gabing yun. Ayoko na nga sanang maipasa sa iyo yung bula kasi ang tagal mo bago mo ipasa sa iba. Habang sila nakatingin lang sa atin at napansin na rin nilang may kakaiba. At pag sila na yung taya, hindi pa umiinit yung bula sa kamay mo, napasa mo na agad sa iba. Ano bang meron? Ba't nagkakaganyan ka? Napansin nila, naramdaman ko na. Hindi dinaya lang talaga. Pero masabi kong minahal na kita, kaya lang may tinatago ka pala. Naalala mo ba yung mga araw na makasama kita? Naalala mo pa yung mga kulitan nating dalawa? Naalala mo pa kaya ako sinta? Sana ako para masaya. Para naman sabi kong may halaga ako, di ba? Ayoko magkasakit kaya tinago ko na lang. Mas pipiliin kung ako yung masaktan kaysa siya. Mas pipiliin kong maging masaya sa mga panahong masaya ka na sa iba.
Piliin kong ibulong na lang sa hangin lahat kahit masakit na. Mas pipiliin kong umuwi sa iyo habang maaga pa. Agapan ang nararamdaman para hindi na lalong lumalalim pa. Pero hindi ko kinaya. Hindi ko kaya. Kahit iwasan kita walang epekto. King ina. Ayoko nang dumikit pa. Pero ikaw na yung dumidi. Dikit sinta. Paano kita iwasan kung laging ganyan ka? Paano kita makakalimutan kung sanay na kung nandyan ka? Iba ka tumingin. Kitang-kita ko sa mga mata mong malalalim. May tanong na gusto mong sabihin. May nabubuong paghihinala sa akin pero hinayaan na lang itong isipin. Dumating na yung araw na ayoko nang dumating pa. Babalik na ko sa aking pinanggalingan. Matagal na ulit bago ko kayo masilayan. Matagal din bago ko ulit kayo makakukulitan. Matagal ko din itatago ang nararamdaman. Paalam. Pinakamahirap bigkasin na salita. Maring madali pero pag nanggaling sa puso ang sakit, sobra. Minsan lang ako umiyak ng ganito, mga ripa. Sulitin nyo na para masaya. Sa pinaramdam mo, hindi ko alam kung ano dapat ang reaksyon ko. Sa mga tingin mo, may nasasaktan ibang tao. Sa kaingayan mo, pagkasama ako, may nabuo silang paghihinala sa'yo. Ano ba talaga ang nararamdaman mo? Nung nakauwi na ako, alam ko na kung anong naramdaman mo. Mahal mo pala siya, ba't sa'kin mo kasi pinaramdam tanga ka? Siya pala pero bakit sa'kin ka lang tumingin ng ganon, piste ka? Siya pala ba't sa'kin mo pa kasi pinaramdam, di ba? Buti na lang talaga. Hindi kayo maniniwala pag sinabi kong masaya ako. Nakikita niyo agad sa mga mata ko na nasasaktan talaga ako. Ang bilis kasi naging kayo. Ang bilis. Hindi niyo alam may nasaktan kayo pareho. Ang bilis kaya hindi ko maiwasang magtanong kung bakit hindi ako. Sa lahat-lahat, gusto ko pa rin magpasalamat. Pinta puso ko'y may lamat, gusto pa rin sabihin sa iyong salamat. Salamat sa lahat na napaparamdam kahit masakit yung last part. Akala ko nung una nakalimutan na kita. Akala ko masaya na ako kapag nakikita kitang masaya sa iba. Akala ko wala na yung dating nararamdaman ko sa iyo pag nakakasulubong kita. Akala ko lahat ng yan kaya kong gawin pag nagkita ulit tayong dalawa. Sa dami ng inakala, di ko alam kung paano ko papatunayan lahat ng akala. Hindi ko alam kung kaya ko ba talagang panindigan lahat ng binibitawang salita. Hindi ko alam kung ba't hindi ko masabi lahat ng yan nang hindi sinasabi ang salitang akala. Ilang bisis kong sinabi sa kanila na nakalimutan na kita. Lagi ko pang pinapaalala sa kanila na hindi na kita mamahalin pa. Madalas kitang nakakasulubong at nang-aasar sila. Hindi ko man lang namalayan na sayang pala lahat ng pinaghirapan ko nung sabihin kong sa wakas nakalimutan na kita. Sa bawat araw na nakikita kita, di ko akalain ako'y mahuhulog na naman pala. Di ko inasahang mamahalin na naman kita. Pero sa panahong to, may mahal ka na namang iba. Sa loob ng isang buwan,
Nasabi kong nakalimutan ko ang lahat ng ating pinagsamahan. Lahat ng ating pinagdaanan. Na ginusto ko talagang kalimutan. Kala ko pang habang buhay na kitang makakalimutan. Kala ko hindi na ulit kita masisilayan. Kala ko huli na at tapos na ang lahat ng alaalang aking iniwan. Akala ko hindi na ulit kita magugustuhan. Pero akala lang talaga ang lahat ng yan. Kasi sa bawat araw na dumadaan, sa bawat oras na ikaw ay aking nasisilayan, hindi ko maiwasang ikaw naman ang magugustuhan. Bakit palaging ikaw na lang yung masaya? Habang ako nagdudusang makita kayong dalawa, bakit palagi ako na lang yung unang nahuhulog sa ating dalawa? Tapos ikaw laging nahuhulog sa iba? Ayaw ko namang magtapat sa iyo. Di ako kasing desperada ng iniisip nyo. Dinadaan ko na lang lahat ng nararamdaman ko sa tulang sinusulat ko. Kasi dito, hindi niya malalaman yung tunay na nararamdaman ko. Isang araw na ikita kita. Wala kang kasama ni isa. Nakapagtataka kasi wala sila. Sasabihin ko ba, oh, wag na lang kaya. Hindi ko sinabi. Pinanatiling sarado ang aking mga labi habang ikaw ay bumabati. Ango ko lang ang natanggap mo sa iyong pagbati. Pwede bang wag ka na lang bumati ng ganyan? Pwede bang wag mo na lang akong titigan kahit kailan? Pwede bang pahingahin mo muna ako kahit minsan? Pwede bang sumabay ka na lang sa pag-iwas ko na parang hindi tayo nagkakilala kahit na alam nating tayo ay may pinagsamahan? Iwasan mo sana yung pangiti mo. Kasi bawat ngiti mo lalo lang nahulog yung loob ko sa'yo. Tapos pag nahulog ako, ano namang paki mo? Wala, siyempre, magaling ako magtago ng nararamdaman ko para sa'yo, no? Hindi mo nga alam na nasasaktan ako kapag nakikita kong may kasama kang iba. Hindi mo alam kung gaano kasakit makita ang masaya sa kanya. Hindi mo alam kung gaano kasakit kapag inakala mong kayo na talaga. At mas lalong hindi mo alam na mahal pa rin kita kahit puso ko'y sakit na. Hindi mo alam kasi hindi mo nararamdaman. Hindi mo pansin kasi nasa kanya ang iyong pagtingin. Gusto ko nang matupad ang lahat ng akala. Pero malabo na yata mangyari lahat ng inakala. Kahit pasabihin nilang hindi naging tayo, kahit paipamukha nila sobrang tanga ko parati, ano magagawa ko? Mahal talaga kita lalo na pag ikaw na ay ngumiti. Ngayon klaro na talaga sa akin ang lahat na nangyayari. Kahit pasabihin kung hindi na ulit pangyayari, nandito na naman ako ng nag-iisang nagyayari. At puso ko na naman ang pinanang parang walang nangyari. Kahit pasabihin ko ng ilang bisis na hindi na kita mahal, hindi ko man maamin na diretso, pero ikaw lang talaga ang minamahal. At pamahalin kahit iba pa ang iyong mahal. Habang buhay ko na lang itatawag kung ikaw talaga lagi ang mahal, minamahal, at pamahalin ko kahit siya pa ang iyong mahal. Masakit pang isipin, akala lang talaga lahat. Gigising na naman talaga siguro akong may piklat. At tatanggapin lahat ng sugat na bunga ng aking pagkakatanga kahit ako ay mulat na mulat. Walang araw. Parang kahapon lang lahat ng nagumpisa.
Parang kahapon lang tayo ay masaya pa. Parang kahapon lang nasa tabi pa kita. Pero bakit ngayon nasa tabi ka na niya? Tumingin ako sa mga tala. Sumpa sa batong may nakaukit na talata. Huminga ng malalim bago mamamanata. Puso ko'y pinapahinga at binigyan ng oras para makahinga. Pinilit ko ang mga mata ko. Pinilit ipatindi sa sariling makakaya ko to. Nung dumilat ako, mukha mo na naman ang nakikita ko. Sana balang araw, mukha ko din yung makikita mo sa bawat pagdilat ng mga mata mo. Balang araw, nakakalimutan din kita. Ilang beses ko sinabi pero hanggang ngayon ay nananatili na. Nanatili pa rin itong salita na siguro ay hindi ko na matutupad pa. Tatlong salita lang pero bakit hirap na hirap akong patunayan sa sarili kong kaya ko at kakayanin ko. Balang araw, magiging masaya din ako. Magiging masaya ako kapag nakita ko ulit kayo. Magiging masaya ako dahil masaya kayo. Magiging masaya ako. Magiging masaya ako para sa iyo, mahal ko. Balang araw ma-realize mong mahal mo pala ako. Ma-realize mo ako pala yung kailangan mo. Ma-realize mo mas maganda ako sa syuta mo. Pero kapag na-realize mo na, ayoko na sa'yo. Sana nga balang araw mangyayari ang mga yan. Balang araw makakamtan ko din yan. Balang araw kaya kong abutin lahat ng yan. Balang araw makalimutan kita dahil dyan. Tadhana. Kapag ang tadhana naglaro na, hindi mo na mapapigilan pa. Hindi mo siya maiwasan pa. Kahit pagod na pagod ka nang makipaglaro sa kanya. Kailan ka ba nagsisimulang maglaro? Kailan mo ba kaya balak tumigil sa iyong paglalaro? Kailan mo kaya ako tutulungan magkalayo? Kailan mo ba pagpapahingahin itong puso ko? Ilang bisis mo kong pinasaya, pero mas madami pala yung sakit na iyong ipinadama. Mas marami yung hinanakit na nabuo sa aking mga mata. Mas maraming sugat ang natamo nung naglaro ka na. Pwede bang itigil mo na? Bakit na parating ikaw na lang yung nasusunod? Bakit mo ba ako kailangan paglaruan ng patalikod? Alam mo ba ang sakit? Sobrang sakit na likod ko pang hinahagot. Yung pana kasi hanggang ngayon nakatusok pa rin sa puso ko, tagos sa aking likod. Mapapasaya ka ng panandalian. Kikiligin naman ako ng walang katuturan. Pagkalipas ang ilang araw, sakit naman ng iyong pinaramdam. Bakit hanggang ngayon sakit pa rin ang aking nararamdaman? Minsan napapaisip ako, kung makakasalubong man kita o anong gagawin ko. Manalangin ka na lang na hindi mag-cross ang landas ko at landas mo. Dahil sinabi ko sa iyo, ako mismo ang papatay sa iyo. Sabi nila, hindi kita mapipigilan. So, ibig sabihin ba, hayaan kong puso ko na lang ay masaktan? Hayaan kong lalo akong mahulog ng tuluyan. Hayaan ko ang sarili kong mahulog sa kanya habang siya hulog na sa iba. Sa pagkakaalam ko, hindi ako nagkasala sa iyo. Hindi ko sinaktan ang damdamin mo. Hindi ko sinumpa ang pangalan mo. Pero bakit mo ko pinaglarawan ng ganito? Yung sinabi ko sa kanilang ayoko na. Tapos
ilang minuto lang kami na naman ay magkikita. Magkukross ang landas na parang wala. Pag hindi ako pinansin, mapapasabi ka ng salamat, wala na siya. Alam mo ba ikaw ang pinakamatinding nakalaro ko? Kasi kung sa Chinese garter, madadapa ako, ilang araw lang ang makalipas, gagaling na ang sugat ko. Kung sa jack-in po'y matatalo ako, hindi ako masasaktan ng todo. Pero ikaw, mula nung nakalaro kita, sa umpisa lang masaya, pero mas lamang yung mga sakit hanggang ngayon pa. Pwede bang tigilan mo na ako? Pwede bang iba na naman yung laruin mo? Pwede bang wag na ako? Kasi nasaktan mo na unang tudo-tudo. So yun mga ka-idol, last part na natin to mga ka-idol sa mga hindi nakakilala sa akin, sa mga hindi nakakilala sa busis ko, si Werpa to mga ka-idol, Werpa ka dito. Ayun, last part, maging masaya ka para sa kanya. Maging masaya ka para sa kanya. Gumati ka kapag nakita mo siya. Gumiti ka pa rin kahit may iba na. Kasi nga, pag mahal mo, palalayain mo kung saan siya magiging masaya. Sa likod ng mga ngiti, masasabing ito ay pighati. Sa mga pinapakitang masayang mata, na gabihan, magiging malungkot na. Tanggapin mo kung anong nararapat, kasi hindi mo na pwedeng ipagtapat. Hindi mo alam kung ano yung dapat, kaya tanggapin mo na lang kung ito ba yung magiging karapat-dapat para maging sapat. Huwag mong sisihin ang sarili mo kung bakit ka nagkakaganyan. Kasi hindi lahat ng problema ay iyong nakakayanan. Hindi lahat ay iyo dapat pasanin. Hindi po dapat pasanin yung hindi iyo. Kapag hindi mo masyadong mabigat, pwede namang wag mo na lang pansinin. Magiging masaya ka nga ba? Pag pinalaya mo siya, may karapatan ka pa ba kung iba na yung minamahal niya? Palayain mo ba siya kahit ito ay masakit pa? O hayaan mong mahalin mo siya kahit iba na yung tinitibok ng puso niya? Isa lang masasabi ko, iwanan mo na kung hindi na siya masaya sa iyo. So yun mga ka-idol ha, doon na rin nagtatapos yung ano natin. ay kayo ha. Yan, thank you so much sa lahat ng shoutout sa lahat ng nagsuporta sa ating channel ha. Ayun, shoutout kay Ate Charlie Tindino, Arigato Japan TV, LV Vergara, Ate Burst Vlog, Joy 35 Vlog, Bisali TV, Josie Ligutan, Marlix Journey, Rex Axel, Viviana Bayik, Charlie Simakas, Gisa 21YTV, Flexible TV, Ana Castle, The Tech Mechanics, Might Explorer, Mars Food Trip, Maris Food Trip. Ayun, shoutout sa iyo Ate Maris. Sa hindi pa nakadikit sa inyo ha, magdikitan kayo dyan. Ate Josie Ligutan, shoutout. Ate Charlie Tindino, and Ate Richard Traveler, shoutout. At kay Ate Pinay More Itrumso from Norway. Kay kay Platner Channel of San Miguel of sa bayan ng San Miguel, Bohol. Ayun, nasa Norway din to mga kadol. Shoutout sa lahat. Shoutout na Adol Rodilo TV, Yunis TV,
Yunel TV. Ayun, thank you so much sa inyong dyan mga kaidol. Sa lahat ng sumuporta dito sa ating premier mga kaidol, shoutout sa lahat. Ayun, salamat. This is Werpay signing off. Thank you so much.